halos lukubid na ng kabaang mamamayan ng isla di Carabao nang kumalat ang balibalitang may gumagalang aswang sa kanilang lugar. Hanggang sa nagpasalin-salin sa ibang dila at mabilis na kumalat sa buong isla. Takot na takot ang lahat kung kaya hindi pa kumakagat ang dilima ay nagsasara na ang bawat tahanan ng kanilang bintana at pintuan wala na rin pag-alagala at naglalarong mga bata, lalo't higit ay wala na rin nag-iinom mga padre di pamilya sa labas ng bahay, gaya ng kanilang nakagawian pagsapit ng takip silim. Lukob ng kaba at takot ang dibdib na nagpatuloy ang sabi-sabi. Lalo na ng mga sumunod na araw ay sunod-sunod rin ang mga kababalaghanga nangyayari sa buong isla nga kaliwat kanan ang natatagpo ang bangkay na pira so ang iba't ibang parte ng katawan. Karamihan pa ay halos wala ng lamang loob na tila ba sinadyang alisan ng parte ng katawan. Ayon pa sa kuro-kuro ay gawain lamang umano iyon na ng mga taong walang magawa sa buhay at naging libangan na ang pagtadtad ng katawan ng tao. Naku, maniwala kayo o hindi. Aswang ang may gawa nun kaagad na buwelta ng aling nagmamayari ng tindahan. Nasa harapan ng naturang maliit na barong-barong na tindahan ang tatlong ali na kapwa rin bibili. Kaya nga eh, at sino bang tao halang ang halangang kaluluwa na may kayang gumawa ng ganoong klase ng krimen? Tanging aswang lamang ang may kakayahang gumawa nun. Pagsang-ayon ng isa pang pa namimili. Sos! Anong asong aswang? Nagpapaniwala kayo sa mga ganyang kwento Hindi totoo ang aswang Pagkontra naman ni Dado Na noon ay nakapwesto pa Sa mesang gawa sa kawayan Na nasa tapat mismo ng tindahan na yun Kung ang lahat ay paniwalang paniwala Sa mga kwentong kutsero tungkol sa aswang Si Dado naman Ang namumukod tangi at nag-iisang tao Sa isla na hindi naniniwala sa mga ito kung kayangat, narito pa rin siya sa harap ng tindahan habang kaharap ang bote-boting alak. Hay naku mang dado, bilisan mo na ang pagiinom dyan at paggabi na. Ikaw rin, baka ikaw na ang susunod na mabiktima ng aswang. Wika ng isang ali sa tumpok ng mga bibili. Sadyang sama-sama lang sila upang magchismisan, hindi para bumili. Ano? <laughs> Ay, subukan niya at na matitikman niya ang talim ng gulo ko. Sagot naman ni Dado. Matapos si ay ipinakita pa niya ang itak na nakasiksik sa bandang bewang. Sus, dito ka pa sa kabilang bari tumayo ng inom eh. Pwede namang doon ka na lang sa inyo. Pagsita ng may-ari ng tindahan. Abay, ano bang pakialam mo Mabuti nga't malapit ako sa bote. Ikong eh sa baya ko iinom, mababanas lang ako sa pagmumukha ng asawa ko. Ha? Dire-direts reklamo ni Dado. Napailing-iling na lamang ang mga kababaihang nakarinig ng mga sinasabi niya. Ang ilan sa mga ito'y nasanay na sa ganoong kilos at pag-uugali ni Dado. Sa oras kasi na matamaan na ng kalasingan ay naghahanap na ng kasuntukan. Hindi naman siya ganoon noong lambanog pa lang ang iniinom nito. Ngunit nang mauso sa kanilang isla ang inuming serbesa ay iyon naman ang naging paborito nitong inumin. May kamahalan nga lang yun, hindi gaya ng lambanog na aakyatin mo lang sa puno ng nyoga. Makakalibre ka na ng inumin sa maghapon. Hindi na tuwid ang paglalakad ni Dado nang mapagdesisyonan niyang umuwi na. Halos ipagtaboyan na kasi siya ng may-ari ng tindahan nang magsimulang kumalat ang dilim. Sa kabilang baryo pa talaga siya dumadayo ng inom dahil walang tindahan ng serbesa sa lugar nila. Habang naglalakad pa uwi, ay pakanta-kanta pa ang lasing na si Dado. siguradong nga mabibingi ang sino mga makaririnig ng kanyang tiniga habang pilit na inaawit ang sintunadong tugtugin sa kanyang isipan. Ah, uh, oh, sinasabi ko sa inyo eh, hindi totoo ang aswang na yan. <coughs> Nakauwi ako na hindi ginagalaw ng aswang. <laughs> Bungad niya nang sa wakas ay marating niya ang pasimano ng tatlong baitang na hagdang kahoy ng kanilang sirasirang bahay. Bumungad ang nakabibinging katahimikan ng tuluyang makapasok si Dado sa loob ng kubo. Ito ang gabi-gabing eksena sa tuwing umuuwi siya sa munti nilang barong-barong na gawa sa pawid at tinagpitag kawayan. Butas pa ang ilang bahagi ng dingding sa katamaran ay ayaw na niyang ayusin. Nandyan ka na pala. Naalimpungat ang turan ng kanyang may bahay na si Helen tila naiirita sa itsura ng asawa na ngayon ay malapit na sa kabuwanan nito. Bilang mo nga ako ng serbesa! Bilis! Galit niyang utos sa asawa. Pero gabi na! Uh, dado! Baka kung ano pang mangyari sa akin sa daan at... At ano? Baka mabiktima ka ng aswang? Mga kalokohan ninyo! Bilis! Bumili ka na! Dono! Bulyaw pa niya sa takot na mapagbuhatan ng kamay ay dali-daling lumabas ng kubo ang ginang. Takot na takot nang mapansin ang pagkalat ng dilim sa labas ng bahay. Napilita na siyang sundin ang utos ng asawa nang ito ay magsisisigaw ng muli. Nais nang umiyak ni Helen habang binabaybay ang daan patungong kabilang baryo. Bihira ang mga bahay sa dinaraanan niya at halos Naglalakihang puno lamang ang makikita sa gilid ng putikang daan Sarado na ang kaisa-isang tindahan na nagtitinda ng serbesa Kinakailangan pa niyang tumawag at makiusap upang mapagbilhan Tila nasanin na rin ang may-ari ng tindahan kung kaya ito ay kanyang binigyan Habang naglalakad pa uwi si Helen, nagulat pa siya nang makasalubong ang isang matandang babae na may mahabang buhok na halos tumakip na sa buong mukha nito. Ineng, ang lusog naman ng lalaking sanggol sa sinapupunan mo. Bigla ay bigkas ng matanda nang ito'y makasalubong niya. Nakaramdam ng pagkabahala si Helen at biglang kinabahan sa presensya ng matanda. Dala ng kuryosidad ay sinilip pa niya ang itsura ng matanda dahil sa pagkakatakip ng mahaba at puting buhok at halos panawan siya ng ulirat nang makita ang puting-puti nitong mga mata at matutulis na mga ngipin. Tila ba nasira ang mga yun at kumorte ng matulis kaya nagkaganon. Lakad, takbo ang ginawa ni Helen upang makauwi kaagad agad ng bahay. Abot tanaw na niya ang munti nilang barong-barong nang makaramdam siya ng pananakit ng tiyan. Halos gapangin na niya ang daan patungo sa munti nilang bahay. Uh, uh, ano nangyari? Tila nawala ang kalasingan ni Dado nang matanaw ang namimilipit na asawa. Uh, aswang! Namamaos na bulong ni Helen habang impit na namimilipit. Pakiramdam ni Dado ay binuhusan siya ng malamig na tubig nang dahil sa narinig. Hindi ito ang unang beses na naranasan niya ang bagay na ito. Kung bakit hindi pa siya naniniwala sa aswang, ay dahil sa aswang din daw ang dahilan kung bakit namatay ang panganay na anak nila noon na nasa tatlong taong gulang pa lamang. Kasunod noon, muling nanganak si Helen sa pangalawang anak nila at basta na lang din itong namatay habang natutulog sa duyan. Marami ang nagsasabi-sabi na aswang din daw ang gumawa nun. Nang muling mabuntis ang asawa sa pangatlo nilang anak ay basta na lang din ito nga nakunan sa hindi nila malamang dahilan. Sa muling pagkakataon ay aswang umano ang nag-iisang dahilan kung bakit ito nakunan. At ngayon ay panibagong pagsubok na naman ang pinaparanas sa kanya ng pagkakataon sa panibagong pagbubuntis ng kanyang asawa Gabutil na mais na ang pawis ni Helen habang namimilipit sa sakit ng tiyana Halos mamaos na ang babae sa pag-iyak at sigaw ah, Ang anak natin, Dado! Sabi ni Helen Saka pa lamang natauhan si Dado at sumigaw ng tulong Sa lakas ng boses niya ay katakatakang kay tagal dumating ng tulong na sinisigaw niya. Ilang minuto pa ang lumipas bago may dumating na tatlong lalaki na may bitbit -bit na sulo upang gawing ilaw sa daan. Halos magtaka ang mga ito kung bakit nagmula pa sa malayong baryo ang tumakbo upang sumaklolo. Samantalang ang mga nasa mas malapit ay hindi man lamang nakarinig ng katakot-takot na sigaw ni Dado. Parang awa nyo na! Tulungan niyo kami. Tumawag kayo ng manggagamot, pakiusap. Pagmamakaawa ni Dado. May ilang pang nakarating sa munting kubo ng mag-asawa, at ang ilang mga sumaklolo ay nagmula rin sa malayong lugar, at tila nasa kabilang isla pa naninirahan. Inaswang ang asawa mo, Dado. May kilala akong manggagamot na magaling kumontra sa aswang wika ng lalaking tumulong sa kanila. Halina't puntahan natin. Sasamahan na kita dahil baka tayo naman ang aswangin sa daan. Anang isa pang lalaki. Hindi na kailangan. Narito na ako para tumulong. Natigilan ang lahat ng naroon nang makita kung sino mang nagsalita mula sa labas ng munting kubo. Naroon at nakatayo ang isang matandang lalaki na may mahabang buhok na puro puti na rin bukod doon ay balbasarado din ito at punong-puno ng suot na medalyon ang katawan. May dala rin itong uh, mga halamang gamot na nakabalot sa dahon na uh, ng saging. Presensya pa lamang ng naturang matanda ay tila ba mapapasunod ka sa bawat sasabihin niya. Tila ba may dalang hipnotismo ang bawat salitang uh, lumalabas sa kanyang bibig. Kung kayaya uh, nang iutos ng naturang matanda na magsiuwi na ang lahat ng naroon ay kusang loob na nagsisunod ang lahat ng lalaki. Ipinangako ng matanda na walang sino mang aswang ang manggagambala sa kanilang pag-uwi dahil ginabayan sila ng kanyang proteksyon at dasal. Nang mapag-isa na sila sa munting barong-barong ay halos lumuhod ang lalaki sa paanan ng matanda. Parang awa nyo na po Tulungan niyo po ang asawa ko. Pangako, magiging mabuti na po akong asawa sa kanya. Halos maglaho na ang luha at sipon sa mukha ni Dado nang sabihin iyon na. Bakas na bakas ang labis na pagsisisi sa kabuuan niya. Naroon at namimilipit pa rin sa sahig na ang babaeng buntis. Halos mawalan na ng tinig sa labis na pag-impit at paghiyaw ng sakit nilapitan siya ng matanda at umusal ng maikling dasal sa harapan ni Helen. Iho, ikuhaan mo ako ng itlog ng manok. Siguraduhin mong bagong labas sa petan ng manok ha. Magmadali ka. Utos ng matanda. Tumangutang si Dado. Ah, oho, sige ho, ko kagad. Mabilis na umalis si Dado. Ipinagpapasalamat niya na masipag mag-alaga ng manok ang kanyang asawa. Likas kasi ang katamaran sa buong sistema ni Dado kung kaya ay ang pag-aalaga ng hayop at pagtatanim ng gulay ang ginagawang hanap buhay ni Helen upang may, may ipanlagay na pagkain sa tiyana. Labis naman ang kanyang tuwa nang makita nga may nangingitlog na manok sa mga alaga ng asawa. Halos mahimatay na sa takot si Dado nang pabalik niya sa kanilang kubo ay salubungin siya ng nakabibinging impit at paghiyaw ng asawa. Halos mawasak ang bubong ng kanilang bahay sa lakas ng pagaspas ng pakpak ng tila isang malaking ibon. Nanginginig ang mga kamay na iniaabot niya ang itlog sa matandang manggagamot at kinuha ito agad. Pinahiga nila si Helen sa papag at iniangat ang blusa nito. Halos maglabasan ang mga ugat sa tiyan ng babae at magtatatalo na ang umbok sa loob nun. Umusal ng mahinang dasal ang matanda. Nagbuga ng hangin sa itlog at inikot sa tiyan ng buntis. Muling dinasalan at hinipan ng mahina at muling inikot sa tiyan nito. Walang padsidlan ang sakit na nararamdaman ni Helen. Bawat sayad ng itlog sa kanyang tiyan ay siyang pag-usbong ng sobrang sakit. Ngunit sa kasamaang palad, nabasag ang itlog. Pabilis na inutusan muli ng matanda si Dado. Takot man na lumabas ng bahay dahil sa pumapagaspas na pakpak sa bubungan. Ay lakas loob na tinakbo ni Dado ang likurang bahagi ng bahay kung saan nakakulong ang alaga nilang mga manok. Halos magpulasan at magliparan ang mga alaga ng biglang lumakas ang pagaspas ng naturang mga pakpak Matyagang naghintay si Dado sa paglabas ng itlog sa isang inahing manok. Ngunit halos tumilapon siya nang maramdaman ang bigla ang pagkalmot sa kanyang likurana. Nakabibingi ang nagawang paghiyawa ng aswang na biglang humila sa kanya. Halos mahimatay si Dado sa labis na takot ng tuluyang makalapit sa kanya ang kinatatakutang aswang. Ngayon niya lang ito makita ng malapitan Nagtitindigan ang mga buhok na parang alambre May matatalim na mga ngipin at puting-puti ang mga mata Pinagkakalmot siya nito Iningatan ni Dado na huwag mabasag ang itlog habang nakikipagbuno sa aswang Pinagkakalmot nito ang mga braso niyang pilit na tinatakpan ang sarili Napahiga sa lupa si Dado at halos sakyan na siya ...nang naturang nilalang. Ibinigay niya ang buong lakas upang suntukin at sipain na ang aswang na yun. Pakiramdam niya walang silbi ang buong lakas niya kontra dito. Pero nagulat siya nang ito ay magsisisigaw sa sakit. Nang lingunin ni Dado ay nasa likuran na nito si Mang Esto na may isinaboy na kung anong butil upang masaktan ng ganoon ng aswang. Mang esto ang pangalan ng manggagamot. Inisip na lamang niya na mga butil ng asin ang inihagis nito kung kaya'y ganoon na lamang ang paghiyaw ng nilalang. Bilisan mo, Dado! Segundo na lang ay tatagal ng asawa mo! Pinilit ni Dado ang tumayo kahit pa nananakit ang buong katawan niya halos madurog ang puso niya nang makita ang kalagayan ng asawa. Halos magkulay itim na ang kulay ng buong katawan nito. Ang tiyan ay nanlaki na tila ba na mamaga at may mga itim na mga marka. Nanginginig ang mga kamay na iniabot niya kay Mang Isto ang hawak na itlog. Iyon na lamang ang natitirang itlog sa kulungan dahil pilit na sinira at binasag ng aswang ang mga itlog doon Maya-maya pa, umusal si Mang Esto ng panalangin habang iniikot ang itlog sa tiyan ni Helen. Ramdam ng babae na sumusunod ang kirot na nararamdaman sa itlog. Hindi niya alam kung paano patitigilin ang sakit na kanyang nararamdaman. Marahil ay titigil lamang iyon kapag tuluyan na siyang mawalan ng hininga. Ang takot at sakit ay pilit na pinapatay ang buo niyang katawan. Halos maglaho na ang uhog at luwa sa mukha ni Dado habang pinagmamasdan ang lupaypay na katawan ng asawa. Nangingitim na ang kulay ng kanyang balat at tila hindi na humihinga. Tulungan niyo po ang asawa ko. Pangako, magbabago na ako. Huwag niyo lang siyang kunin sa akin panalangin ni Dado. Malakas ang taglay na kapangyarihan ng aswang na ito. Pero gagawin ko ang lahat upang mailigtas ang buhay ng asawa mo. Ngunit ipangako mong iingatan mo ang bagay na iiwan ko sa inyo. Huwag mong iwawalay sa kanyang katawan ang aking mutya hanggang siya ay makapanganak. Makahulugang bigkas ni Mang Esto na nagpagulo sa buong sistema ni Dado. Samantala, patuloy pa rin ang pagkalmot at pagsira ng aswang sa bubong ng kanilang bahay. Hanggang sa tuluyan na nga itong masira. Pilit nitong hinihila ang katawan ng kanyang asawa. Nagulat na lamang siya nang biglang hubarin ni Mang Esto ang suot na kwitas na may kulay puting palawit at isinuot kay Helen. Kumikinang iyon sa sinag ng buwan. Napahiyaw ang naturang aswang na tila ba nasilaw sa kwintas at hinablot ng aswang si Mang Esto. Kitang-kita ni Dado kung paano nagpambuno ang dalawa at nagpalitan ng iba't ibang pangontra at orasyon. At sa bandang huli ay tuluyang nalusaw ang katawan ng aswang at basta na lamang naglaho sa dilim ang katawan ni Mang Esto. Samantala, napalingon sa asawa si Dado nang marinig ang sunod-sunod na pag-ubo nito. Isang mahigpit na yakap ang sinalubong niya sa asawa at humagulgol na parabang bata. A Anong nangyari? Nagugulo ang tanong ni Helen nang makita na umiiyak ang asawa at magulo ang bahay. Parabang walang naligaw na aswang sa tahanang iyon. Walang kahit ni isang maalala ang asawa. Umiiyak na umuusal na pasasalamat sa Diyos at kay Mang Esto si Dado habang mahigpit na nakayakap sa kanyang asawa. Ilang linggo ang lumipas at matagumpay na nakapanganak si Helen. Nagtaka ang mga kalapit baryo dahil hindi na dumadayo si Dado upang makipag-inom. Naging mabuti na itong padre di pamilya at nagbanat na ng buto para dito. Labis na nagtaka si Helen kung ano ang nakain ng asawa. Magmula nang mapunta sa pamilya nila ang naturang mutya, ay hindi na sila muli pang ginulo ng aswang. Natuturin namang gamot si Dado. Bagay na ikinutuwa ng mga taga-isla di Carabao. Nagbibigay si Dado ng libreng serbisyo sa mga tao bilang pasasalamat sa taong nagpamana sa kanila ng mutya, pangontra sa aswang. Pinangalanan nila ang kanilang anak na lalaki. Ernesto ang ipinangalan nila bilang pag-alala sa matandang may mabuting puso na pumutol ng sumpa sa kanilang pamilya na lapitin ng mga aswang habang buhay na panghahawakan ni Dado ang paniniwala na hanggat nasa pamilya nila ang mutyang ipinamana ni Mang Esto ay wala ng aswanga na manggugulo sa kanila. Nang si Dado ay naging mahusay na manggagamot, doon niya nalaman kung anong uri ng mutya ang ipinamana ng matanda. Ayon sa kanya, ang mutyang ito ay matatagpuan lamang sa mundo ng mga engkanto. Ito ay ngipin ng nilalang na naninirahan sa ilalim ng tubig na kung tawagin ay banayaw. Ang mga nilalang na ito ang siyang nagbabantay ng lagusan papunta sa iba't ibang dimensyon.